May nagpahiram ng pera, hindi na kami. Sama-sama yung pera nila para hindi na pumunta ng ATM. Oo. Oh, eto. Hindi naman yung problema yun eh. Bukas na lang. Hindi kasi alam nyo kami pag nakipag-usap kasi By one word. one Oo. word. Oo. Ah, ganda. Nay, walang mga bungi-bungi yan. Wala po, wala po. Bukas na lang, Nay, ano? Ipake. 4, 5, 6, 7, Sige kasi. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 50. Oh, magkano to, Nay? Yun nga, may ano tayong may kutsara. Ayun. Ah, wag kayo Ay, Kaya lang ito, mas maganda po yan. Tapos stainless na ang gamitin yung kutsara. Kasi Oo. ito, kaya, na ano ng langgam dito sa Oo. oh. Magkano to, Nay? 1-2 lang. Ay, 1,000 na lang, Nay. Po! Ay, wala namang ito, no? Oo. Nadalhin nyo na lang po ito ngayon. Ay, Hindi, isasama nyo ng package nyo rin. Ay, hindi kasi ang papakin. hindi po pwedeng Ay, isama hindi doon. pwede sama. Oh. Yan ang Guys, ang ganda. Oh. Lagay ko na lang sa ano, Sa safety, nanay. sa box. Oo. Hindi tayo dadaan chilo mo gano'n, ha? Hindi tayo pupunta sa bagong kalsada. Oh, ito nga, mas lighter nga. Ito, tsaka may butas kasi ito ga. Oo. Kaya, ano, ayoko ng ano. Na papasok ng langgam. Oo. Pwede rin dito, asin, pamunta. Oo. Kaya lang nakabibili ko lang ng lalagyan ng ano, Ng asin. ng asin. Hindi, para yan sa pag magkakape kami doon. Oo, bahang ganda. Ay, 21. Tapos may utang ka pa kay Bonbon. Tapos mag-i-ATM ka ngayon kasi 2 taon ng utang. May utang tayo. Kung wala ng pera, pwede naman bukas na ito ba yan? Hindi, Nay, okay lang, okay lang. Okay lang. Mag-ATM kami ngayon. Kaya lang, merong ATM kaming kasama pala. Buti na lang. Ayan ang ATM namin, oh. Doon kami muna kami ng pera, oh. Ba, may Buddha pa, oh. Tingnan mo Buddha. Ayun oh. ang binili ko kay Tets. At saka Ah, kay patingin ano. nga. Ayun, may lalagyan ng ballpen. Oh. At saka May ano pa pangalang yun? Romblon. At saka ano pa? Hindi, Basta binili yung ano natin. pagkabasa mo, ano pagkatindi ko. Parang, ano ba yung binili natin para kay Ted Kessel? Yung parang Yung Payload. apple. What you can apple na mayroong ano ng ballpen. Sisi. Nasaan na? Nasaan ma? Lalo, ubos na yung sa ano. Hindi, makikita ko sa kanya. 500 to 600 Hindi, kilograms makikita ko ang lang. pwede mo. Ubus na rin sa kanya eh. Ubos na po. Ah, wala na? Wala na po. Ang alin? Eto. Eto binili namin. Oo, Binili ko. tapos? na itutupi yan. Oh. Nai-position mo saan mo gusto. Hindi, oo, yan. Oh. Tapos, Tsaka isang apple daw. Apple. Lalagyan din ba ng ballpen yun? Ay, binili ko isa. Hindi. Yung apple? Oo, hindi. Saan yun po pinili? ano ba yung sa kabila ka bumili? Kabila ka bumili. Ay, sorry. Tingnan, pakita mo. Pakita mo ga. Teka, sandali. Ay, hindi na yan sa bathroom. Sabon. Pag nahulog, Hindi na. basag ang O kung what? Ano daw ga? repolish. Ay, pare-repolish. Opo. Or kaya, Ah, cute. Thank you, madam. Wow, ang ganda. Thank you. na yun. Anong pangalan nitong store? Ah, ito dito. Oh. Rainbow Dito yan ay. Gift Shop. Pero ang daming pagpipilian dito, guys. Oh. Oh, ang daming tindahan. Yung iba sarado kasi alas 5 na. Joel, may bag pa ko. Diyan na ilagay ang ako ng bulutangan. Oh. Ito, sabihin. Ay, thank you, Nay. Thank you. Ay, ilagay mo sa loob. Ilagay mo pa siya sa loob. Hindi, mas malaki. Mas malaki. Mas mahaba ito. Mas mahaba po yan. Mas mahaba. Wow, thank you.
Oh, lalagyan ako. Sana pala binili mo si Kim nito ga. Ha? Si Jenica Kim. Jenica pala, si Kim. Mahilig yun sa pink yata. Yung ano yung Papabalik lang bibili ko dyan. kulay ng ano. Kasi Oo, yan. okay lang. Kahit yung Yan, Jesus love. Ano? Jesus love. Ano shape yan? Parang ngipin. Ba't nga parang ngipin, ano? Oo. Ano? Parang ngipin. Pintura ma'am. Ah, pipinturahan pa. Okay. Lain pa yan kulay red. Ay, ito na. Ay, nagagawa. Nalang nga. Oh. Ang kadamo na ng una puti, tag kulay Puti, green. oh. Di ba sa Green bata pa tayo, mga makita mo ba sa marble? Puti, no? Puti, daw gray, oo. Mga ganyan, mga puti. Pero ngayon, iba-iba na kulay, no? Natural lang yun na kulay. Natural lang yan ng kulay. Oh. Pero yung yapon nakaubusan te. Sa kaloy sa Diyo kaya. Nagatubo siguro na na. Gatubo daw pero hindi sa mapansin kay Oo, oo, oo. Nabukon gid ning Kaysa pila ka dekada, dapat naubos na. nasira gani. Ha? Grabe na. Ano? Hindi, kasi kinukwento niya na dati daw nung unang panahon, ang mga marble, yun yung puti at gray at medyo maitim-itim. Oo. Eh ngayon, nagkukut-kut na talaga sila sa lupa. Doon nakita, naghuhukay na sila. Doon nakita yung iba-iba. Nakikita iba-ibang kulay na. Tapos for example, itong bundok na to, ibang kulay. Itong bundok na to, ibang kulay. Oo. Pero Ang hindi dami, na uubos daw. ang daming binanggit na kulay ni ano eh. Dito ka, masakit na pitpi dyan. Ligid dyan. Oo. Meron pang onyx. Ano-ano. Diba, no? Oo. Andito lang kami guys. So, nasira ang ilaw ni nanay kaya madilim. Akala rin po yan, titipid eh. Hindi, nasira. Hindi niya ma-i-on pero magsasara na rin daw siya. Tapos ayan sila nag-engrave pa. Maraming in-order si ano, mga bata at saka si Chacha pang pasalubong. Ga, Ah. pwedeng review mo yung CCTV. Tingnan natin si ano. Bahirap to may pera eh. Tigna dalawa pa dalawa pa, oh. binibili. Oh, sige. Magkakulay pa. Wag mong ano ha. Patingin. Huwag mo hawakan yung mas basa. Patingin na. Tapos wag mo ibagsak kasi ito mabibiyak. Mabibiyak pag Oo. nasira ko. Oo, wag mo. Ay, may butterfly pa. Wow. Ito flower ah. Wow. Hawakan mo to kasi hanapin ko. Sa'yo to sa kanya, bibigay yan eh. Bibigay yan yung ginasutin. Sa'yo yan, sila kang bibigyan. Bibigyan, sa'yo yan lahat. Ay, tama ba itong spelling? Tama. Ha? Ha? Oh, magal out ha? Oh. Ay, ikaw na yun ha? Bao, si Joy. Ang akong bana, Joy, oh. Hi! Joy, anak, tigulang nakita kayo may mga anak nakita dali. Nagwapo sa inyo mga anak nakita ko sa Facebook. Oy. Ginabrihan na ito pala natin. Tanan ang ano? Hindi ah. Ang isa ka ginay. Ah, may ginamos ka, Joy? May Joy nga mo. Wala no? Ha? Ah. Foreigner. Ah. Ano, di ba sayaw? May laman nga kung mga dalay sulod ka. Tauban nila. Ito sa liwanag. Ito, Kim. Ayan na, nako.
Kabit mo sa ano mo, sa bag mo. Okay. Isa lang, hindi kabilaan. Hindi, okay lang. Isa lang. Isa lang. May live band pa pala sa plaza guys. So ang galing oh. Mga tindahan ng souvenirs dito. Ano to? Puro marble. Tapos ito na yung plaza. Freedom yata. Plaza tawag yun. Tapos doon palengke. Post office dyan banda. Andito na lahat sa sentro. Tapos ang pier nandoon. Che, baka Brazil. Brazil? Oh. Parang mga ano sila. Taga ibang lugar. Mga Pati banda, foreigner din. Banda, foreigner. Oo. Ba? T'inquiète pour l'addition, c'est moi qui gère. On a grandi ensemble, on les cases à faire. Bien ce qu'on se voit, ça fait un bail. En plus j'ai rien à foutre. Tu n'as jamais changé. Tu m'as manqué. Oh, sige. Ma? Hindi maintindihan ang ilang kanta, ibang salita. Galing sila, pero hindi lang ako makaintindi. Ibang salita ga. Pizza daw kami guys. Pizza, pizza. Pizza. Ha? Abala ko. Hyper na naman yan, mamaya. Candy, candy. Lagyan natin dito ha. Tapos pizza. Mamaya pa to ha. Para makakain si, si Tita Chacha ha. Ayun kamay. Alisin kayo natin ito kuya. Ano? Tagal na aming pizza. Gutom na sila. Sa ano ito yan sa ilatan sa ilaya. Hindi, ito po. Ito yan soft drink. Thank you. Thank you ma'am. Bayad mo na yung dito dyan. Okay, bata. Oo, magkaiba. Ito, beef and mushroom. Ito, chicken ham and water po. Kala ko itong vlogger na to. Thank you ah. Sige po. Thank you.